Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. At itago nyo na lang po ako sa pangalang Thea. 27 years old at long-time listener. Hindi lang ng programa ninyo, kung hindi lahat ng programa ng Love Radio. Sumulat po ako dahil gulong-gulo ang isip ko ngayon at nais ko po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi. May boyfriend po ako at bilib na bilib ako sa kanya. Maliban kasi sa macho at talaga namang artistahin ng tindig, napakagaling dumiskarte. Ang bilis po niyang kumita ng pera. May ipon sa bangko. Joint account po kami pero ang totoo, siya lang naman talaga ang naguhulog. Laging may laman ng wallet. Laging may pasurpresa. Bigla na lang magyayabang lumabas o kaya may schedule agad ng out of town for the weekend. Kapag alam niyang may gusto kong bilhin, nagugulat na ako kasi biglang yan yung surprise gift niya sa akin kahit wala namang okasyon. Wala na talaga akong hahanapin pa. Pero eto po ang plot twist na hindi ko inaasahan. Ayan! Kasi wala kasi talagang fairy tale. Sa totoo lang. Wala talagang perfect. Relax, kalma. Okay, sorry. Galit ba? Galit ba yun? Sorry. Pero eto po ang plot twist na hindi ko inaasahan. Last week kasi nag-sleepover ako sa inuupahan niyang kwarto. Lalo akong bumilib kasi malinis at maayos yung maliit na space niya. Kahit nga yung mga marurumi niyang underwear naka-ziplock pa isa-isa. Uy, taray, talaga. Bongga yun. Pinaglilinis dyan. Oo. Dahil medyo madami na at baka wala na siyang maisuot, naisipan kong labhan habang wala siya. Eto na. Plot twist. Pag uwi niya, halos himatayin siya nang malaman niyang nilabhan ko yung maruruming undies niya. Akala ko nung una nahihiya lang siya kaya natatawa pa ako. Pero nung makita ko yung mukha niyang may pinaghalong lungkot at ngit-ngit, natigilan ako. Napaupo siya sa kama at sinabing hindi ko daw dapat pinakialamanan yon dahil binibenta niya daw ang mga yon online. Hindi ako makapaniwala. Sino naman ang may tamang pag-iisip na bibili ng used underwear? Out of curiosity, tinanong ko siya kung magkano niya nabebenta. Umaabot daw ng 3K hanggang 5K. Depende sa pinagdaanan at tagal ng pagkakasuot niya. Ano naman yon? Mas madumi, mas mahal. Kung hindi ko lang siya boyfriend, baka humagalpak ako ng tawa. Tambalang kumikinang, hindi ako pabor sa racket niya. Hindi ko kayang tanggapin. Gusto ko na sana makipaghiwalay pero iniisip ko rin na baka ako lang ang hindi open-minded. Kaya gusto ko po sanang itanong sa inyo kung tama po ba na makipaghiwalay ako. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Thea. Thea! Hi, Thea! Grabe naman tong plot twist mo. Kaya nga Alam mo, kaya talaga sinasabi ko na kapag ka
ang isang bagay ay or isang tao ay too good to be true, it's not true. Ayan. Pero one thing's for sure, oh my gosh, Diego, pwedeng pagkakitaan. Saan ba yan? Sino po ang mga clients? Ayan, oh. May we ask? Alam mo, bilang mga overthinkers, ito na yung mga naiisip namin. Malamang bago niya ibenta yon, may show muna. Ay, hindi natin sure. Ay, hindi ko sinasabi, ito naman. Sabi ko posible lang. Posible. I mean, as an overthinker. Oo. Ganon. Diba? Halimbawa, ito, sasayaw muna, suot-suot yun, no? 5K. Ganyan. Oo nga, no? O kaya, ewan, hindi ko talaga maisip. So, parang pinapakita siguro na suot. O kasi paano mo malalaman Oo. kung talagang ang amoy nito ay galing sa pagkakasuot o yung amoy ay galing sa inis-is niya lang sa kung saan para kunwari may amoy, di ba? Eto, 10K, ikikis-kiss ko yung ano ko. Paano? Kaya siguro naisip ni Jegs na may ano yan, may something yan. It's way beyond just Hindi na the underwear. Ganon. But we don't know that. I mean, kasi hindi, unang-una, kung halimbawa, kung yun naman talaga nagbebenta siya ng ng underwear, bakit siya magagalit ng ganun? Pwede naman siya maghanap na lang ng ibang underwear, kunyari. So, ibig sabihin, nakita yun. Alam na yun mismo. Yung suot. Baka order na nga yun eh. Oo, nakaano na. Yung kasi kulay red kay Naka-ziplock na. Oo, correct. Tama. Kaya pala naka-ziplock. Kasi lahat ng kilala kong lalaki, yung mga underwear nila, tinatapon lang nila sa tabi. Lalo ba yung nandyan na yung lagayan ng laundry basket. Pero nandun sa labas. Pang 11-11. Naka-sale. Naka-11-11. Speaking of 11-11 kanina, di ba? Naka-sale. Kaya siguro naka-ziplock. Kasi wala talaga ako kilala lalaki na ang underwear nilang madumi, zini-ziplock. Unless yun nga, pinagsasama-sama nila. Kasi ginagawa namin to mga babae. Pinagsasama-sama namin kasi ang araw ng paglalaban namin ng underwear ay kunyari Sabado. So pagsasama-samahin namin sa ziplock. Ganyan. Yung ganong purpose lang. But kasi anyways. Kung random lang naman na yun, di ba? Bakit talaga siyang magagalit? Pwede namang uli. Ibig sabihin, mark na yun. Siguro nag-live selling. Baka diba, paano, anong itsura ng nag-live selling? Nakaka-lurk may mas malalim yan. Malalim yan. I think, dahil nga in-overthink to ni Diego Bandido, pag-usapan nyo ng maigi or pag-usapan nyo talaga. Kasi alam mo, ang natutuwa din naman ako dito kay Thea. Kasi sabi niya, kung hindi ko siya kilala, malamang napahagal pa ako ng tawa. Ibig sabihin, kahit papaano, you see the comedy in it Kahit papaano, parang hindi ka masyadong galit Gusto mo makipag-iwalay kasi you know that in your heart, hindi ito tama kasi naamoy ng, alam mo, binibenta yung amoy ng likido ng katawan ng jowa ko, di ba? Parang ganun. Kaya alam mo na hindi siya tama. Pero natatawa ka rin at the same time. So, well siguro, Thea, baka we can consider that as masking. Meron kasing sa psychology na parang masking ka, minamask mo yung totoo mong feeling. Nararamdaman with parang yung mga kaibigan nating tawa ng tawa, pero sa totoo lang, marami talaga silang problema. Ayan. Kasi unang-una, nagbe-benefit ka doon sa racket ng spoiled ka Ako nga actually, Jegs, to be honest inisip ko, halimbawa, may magtanong dyan kay Ren, parang hindi ko sure kung hindi ko sure may kung... May bala ka? Oo. Kaya nga ang tanong ko kung saan ba yan? May balak ako parang kasi. Hindi na maglaba. Kung yun naman ang dahilan, Jegs, kung bakit machi-check out ko na yung mga naka-add to cart ko, di why not? Saret. yun nga lang, yung parang katulad ng in-overthink ni Jegs or naisip ni Jegs, baka kasi hindi siya nag-e-end with just the piece of underwear. Sige nga, Nicole Yala, mag-overthink ka nga, i-channel yung pagiging overthinker mo. O sige, sa tingin mo? Sa tingin ko nga, oo nga naman, aabot na ito sa kung sino man yung nag-order, lalo na kung specific siya. Gusto ko yung medyo chubby na daddy.
Balak mo talaga yung benta asawa mo. Hindi, kasi Gawa minsan... na pinubugaw ka, live on air, oh. Hindi. Kasi minsan, pag may nagkaka-crush sa asawa ko na ine-express nila, lagi na lang sinasabi, hay nako, ito talaga yung mga type ko, yung mga chubby-chubby na daddy-daddy. Lagot ka mamaya ang gabi. Hindi, minsan naririnig ko talaga, ito talaga yung mga gusto ko, yung mga chubby-chubby na daddy-daddy, mga ganun. Ba't tumatawa ka, Charm? Yung kasama namin sa tumatawa. Hindi kasi may mga ganun eh, di ba? Hindi, kahit tatanungin mo yan eh, di ba? Di ba? Charm! Charm, halika dito! Charm! Halika nga muna dito. Halika dito. Ayan. Ito yung PA i-confirm natin. Oh, sige. Oh. Pasok ka dito. Pasok ka, oh. Meron kasing itong nagsulat sa Burnay na nahuli niya yung boyfriend niya na nagbebenta ng underwear na gamit na. Oo. So, 3,000 to 5,000 ang benta. Depende sa amoy, tsaka kung gaano katagal na gamit. Nagamit. Anong question mo? Ano sa tingin mo? Ha? Masama ba ito? Yun ba yung tanong? Yung ba, masama ba to? Dito, lapit ka doon. Lapit. Well, number 1, masama po yun kasi gamit na. Kung hindi pa gamit, hindi yun masama. So, pero kung sa tingin gamit, mo benta nyo sa akin. Ayan. Okay. Tingin mo, sinong buyer nun? Ako. Ayun na nga. So alam na, yun. I think yun yung magiging problema talaga dyan, Thea eh. Yung kaakibat ng merong part of your boyfriend na kahit papano binibili din nila. Tama ba? Tama ba, Jegs? Parang we're not may kasama siya. May kasama siya. Hindi siya yung bastang binili ko siya kasi gusto ko lang talaga ng amoy. Diba? Or gusto ko lang talaga ng mancha. Gusto ko ng igit. Kahinaan ko yung igit. Weakness ko yung mga lalaking. Ow! Weakness ko yan, di ba? Nakakaloka. Kasi mayroong mga ganito eh. Ako may nakita din ako sa news na ang binibenta niya naman, yung babae naman to, binibenta niya yung mga kuko niya. Tapos nalaman niya na yung kuko niya, dinudurog para nung bumibili sa kanya, tapos parang ginagawang asin. Tapos kinakain. Oo. Akala ko dinudurog, nilalagay sa foil, sinisimot. Kinagawang droga. So Nakakaloka. kung lalagyan natin, hahanapan natin ng logic, hindi ka naman bibili ng isang bagay na gusto mo na hindi mo nakita eh. So may connection siya. May connection siya. Ibig sabihin, may connection siya dun sa tao. Hindi ka lang parang online na bumili, for example, ng item. Kasi pag online bumili ka ng item, walang kaakibat na tao dun eh. Halimbawa, ako sasabihin ko, eto, suot ko tong brief ko, bilhin mo na. Kung hindi ako bibili, gusto kong makita ko muna suot mo yan. Yan. Or alam kong ikaw talaga yung nagsuot. Ibig sabihin, kahit na kunyari, let's say, wala naman talagang live selling na naganap. Ano ba itong pinag-uusapan natin? Nakakaloka. So wala, kunyari, Jegs, wala naman tong live selling na naganap. Tapos gusto ko lang talaga siyang bilhin kasi nasuot mo na. Ganon. Kahit yun yung sinasabi natin, connected pa rin. It's not like an item katulad ng tumbler na binili mo na walang konektadong tao dun sa tumbler. So kaya mo binibili yun. Unless yun nga, iba-iba kasi yung utak ng tao. May nabasa nga ako dito sa live natin na nakalagay. Meron ngang nagbebenta ng utot na nakabote. May kasama kasing pagnanasa dyan eh. Pagnanasaan yung boyfriend mo. Yun. Oo. Pero baka naman, benefit of the doubt, hindi naman actual na yung boyfriend mo yung pinagnanasaan. Talagang kahinaan niya lang talaga yung mga, may mga gano'n na pero hindi, sa bagay. Kasi borta ang boyfriend eh. Complete package siya, artistahin yung bilib na bilib siya, macho, artistahin. Ganon. So ibig sabihin, may kaakib. And because of that, meron ng infidelity. Yun. Nandun na yun.
whatever weird sort of way cheating. Kasi dapat ikaw lang yung pwede. Kasi ikaw yung karelasyon at this point, pero may ibang nakikinabang. Hindi man totally kung paano ka nakakakinabang, pero kita mo, nabubulol na si Nicole kasi talaga may part of him na binibigay niya sa iba. Yan. Yun siguro yung hindi maganda doon. Kaya hindi mo matanggap yung sideline. Nakakatawa siyang isipin kasi kami nga ni Diego, parang hindi naman namin masyadong tinake seriously na parang lalim na lalim, no? Mas doon kami sa natatawa kami. 'Di ba? Pero yun nga, yung merong part of him na sana buo mong makukuha, pero you share with others. Correct. Parang gano'n. Yun yung problema. Wala namang problema kung magla-live selling siya ng brief na hindi gamit, 'di ba? Pero yan kasi gamit So ibig sabihin, may something. May something talaga. Ay, sa bagay. Meron akong i-share sa podcast. Yeah. Abangan ninyo. So, ganon. So, malamang may kakaibang fetish itong mga taong to. Tapos ito naman si Jowa, nag-yes sa fetish ng iba. Na, for you, if you're uncomfortable with it, bakit hayaan mo? So, kung nagtatanong ka, ang tanong niya talaga, Jegs, is kung hihiwalayan. Siyempre ako, personally bilang lalaki, hindi naman talaga solusyon yan Agad. Pwedeng pag-usapan. Malay natin, baka itong discovery mo, ito yung time na mabago niya yung kung ano mang racket ang ginagawa niya. Kasi para sa akin, may something fishy talaga. Imaginein mo yun. Suot mong bibenta mo. Bibenta mo. Tapos galit na galit ka nung hinugasan. Diba? Nakakaloka! So, it's something na pwede niyong pag-usapan. Tapos ikaw palang benta ka na rin ng panty. Yung pala ikaw na nagtanong, saan ba yan? Kaya pala marami kang racket Kaya pala yung joint account natin, ikaw laging may ambag Gusto ko may ambag na rin ako sa joint account natin. Benta rin ako ng panty. Pambira. Ay nako, oras mo natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!